abe ah ito galing kay Katie to comment dun sa ano sa kanyang post sabi da, sabi dito ni Patrick Pexson Miss Katie ang alam ko ay Sunwest Construction Corporation at yung High Tone Corp at ginamit nila sa quarry operations at pati ang Mayon Volcano ay sinira na nila hindi na nila inisip ang kaligtasan ng mga Albayanos ngayon ang kapatid ni Saldi ay tatakbong vice governor ng Albay at isa pa may nalaman din ang grupo namin na ang BIR sa Ligaspi yata ay kumuha ng two uh, rooms sa embarcadero de Ligaspi at doon daw itatago ng mga ko ang mga audit reports ng COA. Dapat yan maimbestigahan to confirm from Patrick Drake M. Texon. Ayan po. So, well, walang investigasyon. Dahil nga sabi ganin Inday, ang budget ang may hawak lang yung Uh, Jutang Jinemes na Tambalus at ang kanyang sidekick na si Saldico. At now ngayon, ang Albay ay lubog kayo ngayon. So may quarrying business. So dapat tama yung mga nagko-comment na iimbestigahan ito. Inubos niya na siguro ang kahoy dyan, kaya kayo binabaha. Again, ito ay magre-reflect sa bangag na gobyernong ito. At kaya tayo, kayo, lalo na kayo sa Albay, lalo ngayon sa Batangas, lalo na kayo na biktima ng baha, dapat mag-demand kayo ng accountability. Yung sinasabi nga ng maisog, transparency. ba? Diba? So dapat mag mag huming, well, wala nang accountability itong mga to at walang transparency. Dahil they are very transparent kung paano nila Ubusin ang kaba ng bayan. Bangag Jr. is very transparent nung niloko kayo ng kanyang State of the Nation address na meron daw 5,500 flood control sa buong Pilipinas. Pero ano nangyari? Again, this is uh, uh, check and balance or fact-checking na ginawa ng langit, ng Diyos, ng tadana, ng supreme being para magising kayo. Para hindi na kayo magtanga-tangahan, hindi na kayo magpabudol pang muli, kahit man ang inyong political affiliation whatsoever, kitang kita na, na, na ginigising kayo ng Diyos. Kailangan pahagupin din kayo, kailangan may mamatay, kailangan malubog kayo sa baha para kayo ay kumilos. Kayo po ang naging kolateral sa pagnanakaw nila. Hindi lang basta-basta kolateral, ang mga buhay ninyo nasira ang pinaghirapan ninyo kung kayo nag-abroad kung kayo nagtatrabaho for 30 years retired na kayo dahil sinaman dahil hinagupit ng baha dahil nasira yung mga refrigerator washing machine television dahil lagpas tao eh sa atin sa Pilipinas kailan ka makakabili ng bagong television kapag nagka-bonus ka sa Pasko or nanalo ka sa Uh, ano tawag dito, sa parapol kapag Christmas party. Tapos bigla na lamang mawala dahil sa kadyotahan ng gobyernong ito. Dahil pinabayaan nila dahil wala silang what? Wala silang plano sa inyo kung paano kayo iligdas. Kitang-kita nyo naman sa bunganga nga ni Bangag nung nagsalita siya. Di ba? Na wala talaga tayong paghahanda. Dahil kung meron, number one, kung walang quarrying, illegal quarrying dyan sa iba't ibang mga lugar. At kung ang mga pera, yung pondo para sa infrastructures, bridges, roads, mga pader, kung ano-ano pa man, para protektahan ang ating mga mamamayan at hindi basta-basta matitibag dahil dahil ito ay pulido. Ang pagkagawa, sabi ko hanggang gabi, I think sinabi ko, instead na semento yung pangpa pang band yun know, o, pagdikit dyan sa mga infrastruktura na yan, baka gawgaw -gaw o arena ang pinangdikit nila para itayo yung mga building na yan kung meron man o yung mga kalsada. Kaya itong ano na to, itong trahedya na inyong nararanasan ngayon mga kababayan, ito ay signal na sa inyo. Signos na kung paano niyo paano kayo sumigaw sa kalsada na ibalik ang pera ninyong taxpayers kung paano nyo is isa buhay, ang tunay na pagmamahal hindi lang sa bayan kundi sa inyong pamilya. Pero kung talagang gusto nyo, every time na lang kapag tag-ulan ay bahain kayo at kontento kayo sa bangag na presidente, bangag na mga kongresista, bangag na mga cabinet secretaries, bangag na mga senador at ngayon i-elect nyo pa yung mga putang ina niya sa 2025. Kung ayaw niyong ipakita na hindi na kayo masaya, hindi na kayo satisfied sa ginagawa sa inyo dahil sa itsura o sa kondisyon ng inyong pamumuhay. Imagine ninyo, ang mga, may nakita ako, yung tatay, bibit yung baby, nasa taas na sila ng bubong. Sabi ko nga, kung matino ang presidente ninyo, hindi nyo to nararanasan. Hindi pa ba harap Kahirapan. Di ba? Hindi tamang pag pagtingin ng gobyerno sa inyo dahil kapag sila again magpa-party magpapalamon diyan sa uh, malakanyang iba't ibang mga five star hotel, 'di ba? Gamit ang pera ninyo samantalang kayo na sana protektahan lang kayo sa simpleng and uh, dito sa mga kalabidad na to na hindi man na, na kahit na, na na hindi kayo nabibigyan ng tama pero actually hindi kahit na eh hindi talaga kayo nabibigyan ng tama dahil yung mga pinag pinaghirapan yung mga gamit. Yung mga nag-domestic helper na baka nandiyan na kayo sa Pilipinas ngayon, di ba, ilang taon kayo nagpakaalila sa ibang bayan para makabili lang ng mga appliances na yan, ng mga kung ano-anong mga kagamitan sa bahay o inutang nyo pa yung iba, bigla na lang na wash out. Yung mga kalabaw ninyo, yung mga manok ninyo, yung mga baboy ninyo, baka inagos na. Yung kabuhayan ninyo, sinira ng putang inang bangag na gobyernong ito. Then, anong gagawin nyo? Dito sa dito sa gobyerno na gusto lahat kayo patahimikin. Na ino-oppress kayo, na ayaw nilang magsalita kayo. 'Di ba? Kinakausap ang mga barangay tanod o barangay uh, ano tawagan, kapitan na 'wag pasamahin. May nakarating sa akin ng mga balita na na, na naka, yung ibang mga barangay kapitan tinitignan yung mga barangay baka pumunta yung mga tao niya sa let's say may isugrally or any kind of rally o pag voice out dyan sa EDSA, inuutusan ng gobyernong bangag na, oh, kapitan, ito, pera ha, tabantayan mo yung mga tao na yan. Baka pumunta dun sa pag-aalsa or uh, pagtitipon. Ganyan-ganyan. So yan ang pinaglingid sa inyong kahalaman, yung pera na supposedly ilalagay sa mga proyekto na hindi kayo bahain, napupunta sa mga tiwaling barangay captain o sa mga tiwaling politiko na pinapabantayan kayo dyan sa inyong barangay na wag daw kayo sumama kapag mayroong ganitong klaseng pagtitipon, pag-aalsa o pag-voice uh, out o pag-speak up. Di ba? Ngayon mga palangga, kaya sabi ko, kailangan pa bang marami pang bagyo para gumising kayo? Iramdam e, ramdam nyo naman, hirap-hirap na kayo ah. Di ba? Paulit-ulit na lang ba natin sabihin na may krisis tayo sa pamumuhay ninyo? He, nagreklamo kayo, mataas ang bilihin, mataas ang big, presyo ng ya, yeah, bigas, tubig, kuryente, matrikula, pamasahe, hindi tumataas ang inyong mga sweldo, ang krimen, ano pa ba, ang pagnanakaw, rampat, ang, oh my God, ang paggigipit sa inyo, ang red tape sa mga gobyerno, ang paggigipit sa inyo ng uh, B, uh ng uh, BIR, di ba? Hindi pa ba ito sapat para magising kayong lahat na dapat kayo ay kumilos out of that frustrations, out of that pang-aapi. Ito dapat yung maglilid to all of you na kailangan yung magsalita. Kailangan yung singilin ang gobyerno ninyo dahil sobra na tama na. O unless you are enjoying sa inyong baha na nararanasan. And kung kung ganoon ang thinking ninyo, nalagpas bahay na ang inyong uh, ang ang mga baha, then ang dahilan ninyo ay kasi hindi naman kasalanan ni Bangang. o hindi naman kasalanan ni BBM kasi hindi naman niya ginusto yung baha eh. Gawa yan ng Diyos, pang bobo yan. Pang bangag yan. You know why? Kaya nga, mayroong mga contingency plan. May mga preparedness, disaster preparedness, awareness, chu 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 Para protectionan kayo. Kaya nga, kinagbawasan kayo ng taxes ninyo para yung mga perang yan, ipopondo dyan sa mga pader, dyan sa mga loop, mga kalsada, at dapat yan, tree planting para hindi kayo basta uh, pag may ulan, hindi ka landslide. Ayan, yung mga quarrying business ng mga jutang dinamis na politiko, hindi pa kayo frustrated? Or you're enjoying? Para kayong uh, uh, masokismo? Masokista? Na gusto nyo sinasaktan-saktan kayo at you're just having fun? out of that pananakit sa inyo. So yun ba yung nararamdaman ninyo na sa kabila ng kagutuman, sa kabila ng krimen, sa kabila ng pagnanakaw, ng pangidnap ng mga mapyang ito, lahat na, name it, paulit-ulit ko na yung sinasabi, hindi kayo magde-demand sa gobyerno ninyong bangag, sa kabila ng pag paggagasos nila ng pera diyan sa mga concert Duran Duran at iba pa ang mga concert ng mga artista, 'di ba? Recently andiyan sila uh, Martin Rivera at kung sino-sino pa iba't ibang kla, iba't ibang uh, performers at the expense of people's money. Ilan kayong binaha sa Batangas? Marcos Bangag pa rin kayo? 'Di ba? Anong ginagawa nila ngayon? Tinatapala ng pera ang mga kongresista, ang mga senador para i-oppress sila. Okay? Paano sila tinatapal? I-oppress sila na umayon sa tama. Dahil ang mga kongresista dyan, yung iba daw dyan, according to my source, sa Yangons, hindi sang ayon sa ginagawa ni Tambalusos, ni Bang ni na tirahin ng tirahin si Duterte at si Sara. Kaya lang, I don't know how true, kung baka ini-etches lang din ako, pero, you know, para sa akin, hindi, kaya daw, um, uh, uh, tumitira kay Sara kasi hindi siya bibigyan ng budget ni Tambaluslos. O sa kaya sumusunod siya na parang asong ulul na tirahin si Sarah. So anong tawag diyan? Oppression 'yan. Dahil tinatakot nito ni Tambalusos, hindi kita bibigyan ng budget. Dapat umayon ka, sirain natin ang mga Duterte. Da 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 da. 'Di ba? Dapat nagkakaroon na kayo ng pag kumbaga, yung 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 puso ninyo eh. Kung talagang mahal niyo ang bayan niyo, dapat nag-aalab kayo. Nagaalab kayo para ipakita sa inyong mga anak, sa inyong mga kapuapuhan na minsan ang lolo nila, ang lola nila, ang tatay nila nanindigan sa isang diktadoryang bangag. Sa isang manggugurgur, sa mga kidnapper, sa mga smuggler, sa mga mafia. Pero kung hindi nyo gagawin yan, mga kababae, mga palangga, dahil sarado utak nyo, o duwag kayo, din mamamatay kayong duwag. Di ba? Pwede kayong pumunta sa kalsada peacefully to show your anger, your frustration, yung kapalpakan dahil ang tubig umakyat na sa lagpas-lagpas na ng bahay ninyo. Ulitin ko, lahat ng pinaghirapan ninyo, nagtrabaho kayo sa OFW, 'di ba? Nag-OFW kayo, umuwi kayo, nakaipon kayo ng mga baha ng mga inyong mga pangarap na mga gamit. And now, isang iglap lang, isang bagyo lang, wash out dahil bangag ang gobyerno ninyo. Dahil ang flood control project na multi-billion o trillion pa all over the Philippines ay ibinulsa ng mga putang ina dahil inamin na mismo ng DPWH that there is no such thing as 5,500 flood controls in the Philippines. Kita naman yan eh. First time in the history, right? Uh, mga Bicolandia, mga palangga ko, first time na nagganyan kayong baha. ba? Diba? Batangas. Bakit kayo binabaha? Dahil nga sa mga illegal mining, quarry, at hindi binibigay sa inyo ang flag, ang, ang, ang budget para sa roads, bridges, walls at kung ano-ano pa tree planting at walang what? Walang first aid, walang um walang nakaantabay na mag magre rescue sa inyo. So sabi ko nga, finak-check na si Bangag. Diyos na po ang nagbibigay sa inyo ng uh, malinaw na kaisipan na, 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 na mag-nilay-nilay kayo. Bakit kayo binabaha? Tanga ka na lang, bobo ka na lang kung sasuporta ka pa rin kay Bangag. Dahil sa, sa ang reasoning mo ay, hindi, kasi ano to eh, uh, nature ito. Hindi natin to ginusto. Eh kung yun naman pala ang inyong reasoning, mga palangga ko, na ah, walang kinalaman ang presidente, eh di wag na kayo magbayad ng tax niyo, Dahil kinukuhaan kayo ng tax eh. Para sa uh, road, bridges, di ba? Sa mga walls, kung ano-ano pa, mga infrastructure, para kayo ay wag bahain. Pero kung ang reasoning ninyo ay hindi ka sila nalibangag, di diba? mamamatay ka kayong Siyo nga ang reasoning ninyo. Ibig sabihin, wala kayong tamang pag-iisip. Dapat ninyo mag-neurotest, sabi nga ni Inday. Kasi kapag ang tao, pinapabayaan niyang sinasaktan siya para yan mag-asawa. Okay? O kung ano pa, mag-asawa na no lang example natin. Binubugbog ka na. Minumura ka na. Sinasaktan ka. Hindi ka pinapakain. 'di ba? Tinitipid ka, isa one meal a day na lang o minsan wala pa. 'Di ba? Hindi ka pinapalabas. Dahil pag lumabas ka, babartolinahin ka o sasapakin ka or whatever. So if you allow that to yourselves, na ginaganon ka ng partner mo, ng asawa mo, kung sino paman, ibig sabihin, something wrong with you. Kasi pinapayagan mong sinasalaula ka. Nino-normalize ninyo ang pangbababoy sa inyo. It's the same thing right now na nangyayari sa gobyerno, di ba, Ngag? Na nino-normalize ninyo na okay lang na kayo ay lumagpas ang mga tubig sa inyong mga... Hanggang baka nyug na lumagpas na umabura na kayo lahat sa mapa. Di ba? You have to have what? Pagkilos. Ano yung pagkilos? peaceful na pagkilo. Sabi ko sa iyo, mga palangga, buwisit na yung mga matitinong military, matitinong police, inaantay na lang kayo na magprotesta sa kalsada para sabihin na si Bangag hindi lang siya failure kundi addictus benedictus. Ano ba yung pinaglalaban natin? Hindi ka naman pupunta sa kalsada dahil nakita mo ang gaganda, wala namang baha. 'di ba? Ang ganda gumanda buhay mo. 'Di ba? Naging maganda ang ang sistema na pupunta ka sa gitna ng kalsada at magngak-ngak ka na doon nang walang dahilan. May dahilan kung bakit kayo pupunta sa kalsada. 'Di ba? Anong dahilan 'yon? Gusto niyo nang tunay or uh, tunay na pagbabago. O may reason ka kung bakit ka nandoon. Kaya 'di ba, sa history kung bakit may mga peaceful re revolt o revolution Dahil hindi nyo na kinakaya ang kadyotahan ng gobyerno ninyo. So you are speaking up, sabi ko nga, unless na gusto nyong ang nalar, nararanasan nyo ngayon na nag enjoy kayo, magswimming lang kayo dyan, lagpas tao, tapos yung mga baby ninyo, ilagay nyo sa bubong, di ba? Uminom lang kayo, tumoma kayo habang nagbabaha kasi ang mga Pilipino, di ba? Resilient yan eh. Umiinom, nagtakantahan, nagkakaraoke, nagsiswimming. If you want that kind of life, then be it. Huwag kayong mag-alsat. Manahimik kayo sa bahay nyo. Antayin nyo mga susunod na ulan, i-enjoy nyo uli hanggang sa magkandamatay ng part, ang, ang pamilya ninyo. Kaya nangyayari ito, mga kababayan, mga palangga, dahil tinuturuan kayo ng Diyos na manindigan, pinupush niya kayo para maging matapang. Pinupush niya kayong manindigan, ipaglaban ang inyong karapatan, ipaglaban ang inyong pera, eto na yung tipping point na tinatawag na Diyos na ang nagbigay sa inyo. Buong Luzon, tutunawin kayo ng baha or i-wash out kayo ng baha? Kailangan nyo ng hustisya. Ano yung hustisya? Hustisya na ibigay ang para sa inyo. Ang binabayad din yung taxes, ibigay sa inyo. Pero what? Recently, ito, mga palangga, post ni Atty. Vicky, Atty. Vicky ko to nakita. Itong butang ng bangag batabalos los na ito. Okay? Alright. Okay. That's, yeah. Ah, ito kay, ano to, kay uh, Attorney Vic Rodriguez. Okay, recently, nagpo si Attorney Vic. Okay, ang sabi ni Attorney Vic dito ngayon, to one hour ago. Tignan mo, Office of the Speaker Martin Romualdez Relief Operation for the Victims. O oh, inuna pa yung tarpaulin niya. 'Di ba? Nagtatarp pa ang mga jutang jinimes. O. Oh. 'Di ba? Inuna pa 'yan. At mga kababayan, may nakita ba kayong politiko? Si Bangag Junior pumunta ba mismo doon sa Bicol? Itong putang ng tambalusos, itong mga hinayupak na mga kongresista, pumunta ba sa inyo mga palangga? Hindi. Dito sila dapat magpakitang gilas na mano-mano, na nila yung baha, magbibigay sila ng ayuda sa inyo. Nasa ng ayuda? Nasa ng pera? ba diba? Ginawa nila sa Mindanao, sa Davao, nagbibigay sila ng ayuda kahit walang kalamidad. Kasi binibili nila ang pagkatao ng mga Pilipino para sa susunod na halalan o para hindi kayo magising na meron kayong isang bangag na presidente. Ngayon, sige nga, sino ang kongresista? Sino? Si Bangag na lang eh. Pumunta ngayon sa Albay. Hanggang ngayon, may ang ah, mga simbahan, ang mga mall, ang ah, mga eskwelahan. Putang eh. Na-wash out na kayo. Then, papayag pa rin kayo palangga. Di ba? Walang masama-sama sa revolusyong what? Peaceful. Dahil nangyari na yan hindi lang sa Pilipinas sa iba't ibang bahagi ng mundo kapag sila ay na-oppress, na-suppress, sila ay hindi binigay ang tama sa kanila para sa bayan, para sa inyo, trabaho, ma mababang presyo ng mga bilihin, mga serbisyo, wala eh. 'Di ba? I believe si si uh, Pangulo Duterte, di ba? Nagsabi nung, I think, la first quarter of the, this year, nung sobrang ano yung maisog na, dapat wag kayo magbayad ng taxes ninyo kung hindi pinapaliwanag ng mga politikong ito kung saan na ang pera ninyo. Di ba? Sabi nga niya ay civil disobedience yan. So ngayon, kung lahat kayo, 32 million, then you will end this bangag. Kailangan ninyong magtipon-tipon. Magnilay-nilay kayong mga magpapamilya, kayong magkakaibigan, kayo diyan sa simbahan, kayong mga religious group, 'di ba? Kung kayo ay totoong maka dahil meron kayong moral obligation sa taong bayan, lagpas tao na ang baha. Wala pa rin kayong gagawin, 'di ba? Actually, we don't need to spread the the the, the message kasi bukas sa mga mata ninyo. Nakikita ninyo, hindi yun na kailangan pang manood sa Minstry Media mga bayaran. Dahil right on your fingertips, makikita nyo yung hashtag mo lang, Albay, makikita nyo ang tunay na balita na pinopost ng mga citizens or netizens na naka-experyensya ng ganitong klasing kalamidad. Ipinapakita na sa inyo kung gaano ka weakling, kung gaano ka budol, kung gaano ka walang kap, walang takayahan si Marcos Jr para pamunuan ang bansang Pilipinas. Noong panahon ni Duterte, ganito ba ang bahas sa inyo? Kahit minumura ni eh, Pangulo Duterte, dapat niyang murahin. Nakita ninyo, two days, three days, before the bagyo, nakaantabay na ang mga rescuers, ang rescue uh, operation nila. Nakaantabay na pagkain, muskitero, tanantanan, di ba? Pero sa ngayon, narinig nyo naman kay Bangag ngayon pa lang siya magpapakuha ng rubber boat o pump boat o whatever asset chuchuchuchu. Sobra ng apektado ang inyong kabuhayan. Ngayon, mga palangga, tama na, sobra na. Wala nang, binudol na ni Bangag ang mga tao. Kitang-kita nyo yan. Kitang-kita nyo kung paano niya kayo budulin kitang-kita ninyo ang epekto sa inyong pamumuhay every day. 'Di ba? So dapat na kayong kumilos dahil Dios na ang nagsasabi na, "Hey mga anak, mga Pilipino, magising kayo dahil ang presidente ninyo ay isang palpak, inutil, adictos benedictos mga palanga. I'll show you something. May nag-send sa akin.